Ayan, good evening mga ka-90s. Ayan, welcome to my channel, Spidey92. Ayan, titest na kalaban naman tayo ng gagamba. Gamit yung bago nating load. Ayan, Hageshi Demon Load. Ayan. So pareho ko na itong niloadan. Ayan, meron tayo tigrihan ka-90s. So, tigrihan. Mula-mula pa yung paa. Ayan o. Ayan yung 90s. Team size. Ayan. Isa natin ka-90s. Ayan. Mais. So, pili na kayo sa dalawa ka-90s kung saan kayo. Ayan. Sa tigre ba o sa mais? Ayan yung 90s. Parehong team size yan yung 90s. Match na match yan. Yan. So, niloadan na natin ito parehos. Gamit ang Hageshi Demon Load natin. Ayan. So, sana nakapili na kayo sa sa tigrihan. Dito ba sa tigrihan? O dito sa mais? Ayan. So, give na natin agad ka-90s. Huwag na ito patagalin. Expected na natin to. Magpipigaan na naman to. Ayan. Napag na natin to ka-90s. Sana manalo yung napili ninyo. Ayan. Baragkit to. Sabi ko na nga ba. Grabe talaga ka na. Wala talagang ayaw. Ito talaga ka-90s pag Hageshi Demon Load. Yan. Grabe talaga. Pag nakakagat na ka-90s pag nakakagat na, hindi na talaga binibitawan. Baon na baon talaga yung kagat. Nasa kanila na kung sino yung unang ayaw ng team. Para yung matalino yung dalawang gagamba. Tagal laban. Pangil sa pangil sila ka-90s. Pangil sa pangil. Sabi ng laban. Walang gusto mo nalaban. Yan. Ayaw bumitaw ka-90s. Yung sinasabi ko sa inyo ka-90s na pag nakakagat na ito ka-90s, hindi na talaga bibitawan. Pangil sa pangil kasi sila ka-90s. Parang hindi bitaw. Grabe ka na. Parang bumibirot yung dalawang gagamba. Tagal lang laban ka-90s. Effective talaga pag lakas ng gawang nagawa natin sa hindi ikaw na yung dilaw. Pero pumapalag pa rin yun. Grabe yung laban ka-90s. Ano? Yung biniluta na.
Buhay pa yung dilaw ko ng gusto nagpipiniglas pa. Ayun, nalikuran na ka na yung fish. Grabe naman. Then, so sana na bigyan ko yung magandang laban ka na yung fish ha. So yung panalo dito yung bigyan. Sana nanalo yung napili nyo. Then, so yung gamit pala natin daw dito ka na yung fish. Hindi yung nandali natin. Nag-GCD yung malo. Ayan. God bless. Ayan, shoutout nga pala kay Spider Dog, Happy Man Forever, Spider Channel, yan. Happy sa tournament. Ayan lang kami, God bless.